Pilipino, Ilocano. Ilang lahi yun? Isa lang yun? Ilocano ka? Oo, Pilipino ka? Oo. Pero kung sinisensyon mo, hindi. Dahil yung Ilocano, Pilipino. Pag-imanig na mo ba? Baka pag nagpursa kayo ng Bible, media na, just marinize, magulo kayo. Media na, just marinize, media na, just marinize, magulo kayo. Parehas lang yun. Kasi yung Ilocano ay Pilipino. Pero hindi lahat ng Pilipino, Ilocano. Pero pag Ilocano ay Pilipino. Pag Bisaya ay Pilipino. Pero hindi lahat ng Pilipino, Bisaya. Tatawag yan. Kaya pag nagpursa kayo ng Bible, his soul is marinize. His soul to Pilipinize, ang gulo naman ng Bible, is paralyzed, Pilipinize, is paralyzed, Pilipinize, ang gulo naman, hindi. Kasi yung Pilipinize, is paralyzed yun. Pag Bisaya, Pilipino yun. Pag Bicolano, Pilipino yun. Pero pag Pilipino, hindi naman Bicolano kasi baka Japanano. Kapag napagpangan, Pilipino yun. Pero pag Pilipino, hindi naman lang napagpangan. Kaya naman kapampangan, walang Asia. Panginoong Jesus, sabi nila. Panginoong Jesus. Kaya yung mga kapampangan, ay tinuubo na, nagagamot na, kanyang parinigot ng palamig, hindi sa palamig. Hindi sa chicharon, ang hindi sa maa, sa patis na may sili. Yan yung mga tatak ng mga kapampangan, ang tinuubo. Ang tatak ng mga kapampangan, bukas ang tahanan niya sa pagkulat sa iyo. Kahit na walang malayan, pagsisilbihan ka niya. Kahit man lang maitim na siya, pagsisilbihan ka niya. Ganyan ang mga pampangan. Amin mo ba? O, palampakan natin ang Lord. So ano ang isang trial na naranasan ni Jose? Naging alipin. Number two, letter B. He was put into prison for 2 long years without committing any sin. Wala siyang kasalanan. Yung makulong ka naman sa pulang kasalanan, ang hirap na, naitayo yun. Yung iba nga, huling-huling mo na sa ako, panay-panay ng mga ano eh. Yung sabi nila, tama na, kalimutan na yan. Mubal. Tama naman, mubal na talaga. Pero hindi maaming, inaamin mo ba, nagkasalanan, mo. Kaya kami mo, maaamin na yun eh. Di ba ano? Kaya kami mo po. Pero yung katalala, walang kasalanan talaga si Jose. Grabe. No sin. Pinagpintahan lang siya kay his baptis, his discatatory arrays. A holy man of God. Ang hirap doon. Number six na pagkayo. The fulfillment of Joseph's dream is for the benefit of his clan. To save his clan and the world during famine. Despite the famine, the clan of Joseph stayed in Goshen and enjoyed the rest of the land. Dito na po ang magwawakas. Pakinig na po ang lahat. Please open your mouth and listen to me attentively. I'm almost done. Ito na. Sabi ni Jose, nagbuntay mga kapalitin sa kanya. Nagbuntay mga kapalitin sa kanya. Hindi siya nakilala. May mga bodyguards. Nagharsama kayo. Marunong siya ng Hebrew dialect. But he didn't speak Hebrew dialect. He is speaking an Egyptian dialect. And he had an interpreter. But he knows us not to speak Hebrew. Sabi nila, galing po kami ng kalahat. Una, hindi siya nagpakilala. Pero pagpapakibasa na lang din yung Genesis 37 at ang maraming tapos. Pagdamulit din niya ng makayanan, umiyak siya. Sabi niya sa mga bodyguards niya, iwanin niyo ako. Nakikinig pa kung tayo. At first, Joseph's brother didn't recognize him. But Joseph, who
couldn't control his emotion. He cried so loud. And ang sabi niya sa kanyang mga alalay, "Leave me alone. Iwan niyo ako rito kayo." At doon siya na lang, sabi niya sa kanyang mga kapatid, "I am Joseph, your brother." Alam ko na ba nga sa kanya eh? Ha? Patay ka na. Multo ka na lang. Pinaalis niya na yung mga kapatid niya, ikagkatag niya. Nag-usap na silang in Hebrew language. Nakikinig pa ba tayo? May tao ko mo pa rito. Nakikinig tayo ng Hebrew language. "Is my father still alive?" "Yes." Sabi nila, "Bring my father here in Egypt. Bring all my clan and all my tribes here in Egypt. And I will let you to live in Goshen. And you will enjoy the best of Egypt. Hallelujah! And you will enjoy the best of Egypt. Ito ang magandang katangian ni Jose. Papatayin na siya. Ginawa na siya na limit. Nakulong pa siya. Pero hindi siya kagigante. Ang mga tao gumawa sa kanya ng kasama ay binahal niya, tinulungan niya. Ito ang tunay na kristyano. Amin ko ba? May tao pa mong balito. Kagaya ni
Nagpinadalaman siya ng kanyang mga kapatid. Ang akala ng mga kapatid niya, gusto niya pakilala, sabi ka, tumarnel. Hindi! Kaya niya sinasabi na meron siyang panaginip, yun ang sabi ng Lord, amin! At kaya siya tinaas ng Panginoon, hindi siya para magpalaki, amin! Tinaas siya ng Diyos para makatulong siya sa marami, amin! Sige rin ang mahirap at gusto managiling mahirap. Paano ka makakatulong kung sobrang hirap at mahirap ka palagi? Nahihilig pa ako, ba't ang yun? Pag mahirap rin, hindi ka makakatulong. Saan mo gusto mo kusin yung pera? Sa gawain ng Panginoon? Sa pagtulong sa pamilya mo? Sa pagtulong sa kapwa mo? Sa pagtulong ng ala? Pinaghirapan ko naman ko eh, ipusin natin. Pinaghirapan ko naman ko, ubusin natin. Pinaghirapan ko naman ko, ubusin natin. Ito mong kunin niyo yung payo mo. Magandang sa inyo, Israel, ma. Kung gusto mong yumaman at patuloy na sa kayamanan at natang na sa kayamanan, tulungan mo na kailangan pati mga kayo sa inyo. Amen. Talampakan natin sila. Genesis 45:1-20. Tapos ako tayo, ito lang ang mamasahin ko. Wala itong biro. Genesis 45:1-20, masahin natin. Then Joseph could no longer control himself before all his attendants. And he cried out, "Have everyone leave my presence." So there was no more with Joseph when he made himself known to his brothers. Nagpakilala na siya. Hindi siya makilala, isipin mo ba naman? Iba ang bodyguards ka ba naman? Iba na yung kasarungan mo, iba na yung position mo. Iba na yung anyo mo. Egyptian language sa pinapagbibig mo, meron kang interpreter. Pwede mo naman, pwede mo nalaman ka mo sa amin, ina-Hebrew dialect yung mga kapag-anak niya. Pero hindi ka lino mayon, meron siya interpreter. Eh, ito hindi niya ng mga hiyanan. Sabi niya, "Have everyone leave my presence." Hindi niya nakakatuloy yung kanyang emosyon eh. Nabis niya suma sa kanyang mga mahal sa buhay. Isipin mo, 17 years old si Joseph. Tapos 17 years old and 30 years old when he became the ruler of Roma, Egypt. 13 years had passed. You see? Kumakanta siya, "In every afternoon, 3 o'clock, I'm waiting for your text." Wala, the text. "I'm waiting for your telegram." Wala. Makikinig ako ba tayo? And after long years of not seeing his family, hindi niya nakakaya, hindi niya nakakaya. Ano sabi niya? Labag si pag-inabasa ng mga ngayon. Iyak siya, lakas. "And he wept so loudly that the Egyptians heard him, and Pharaoh's household heard about it. Joseph said to his brothers, 'Am I Joseph? Is my father still living?' But his brothers were not able to answer him, because they were terrified at his presence." Nanginig sila eh. Baka magpapatahin na kayo nito. Nanginig sila eh. Ikinig pa mo tayo. Nalig natin ang pagbasa. "Then Joseph said to his brothers, 'Come close to me.' When they had done so, he said, 'I am your brother, Joseph, the one who sold you into Egypt. And now do not be distressed and do not be angry with yourselves for selling me here, because it was to save lives that God sent me ahead of you. For 2 years now there has been famine in the land, and for the next 5 years there will be perfect between plowing and reaping, doing nothing. But God sent me ahead of you to preserve for you a remnant of earth
save your life, what a great deliverance. So then it was not you who sent me here, but God. He made me father to Pharaoh, lord of his entire household, and ruler of Egypt. Now hurry back to my father and say to him, this is what your son Joseph says. God has made the lord of all Egypt. Come down to me, don't delay. You shall live in the ring of Goshen and be near me. Alam mo ba? Merong mga adventurer, no? Merong mga they discovered, no? The place of Goshen in Egypt. Yes. Na ito ngayon ay wala na, hindi na mo na makikita rin yung mga dati nilang tinayong destruction. Pero sa pagsahama ng panahon, sa kanilang pagbubukal at upasaw nila, na meron natin nalahan sa Goshen, nakikita ito. Kaya ang sarap pag-aral ng mga history. Pag mga sarap, pag-search mga historic places, lalo na yung mga nasa Bible. Ang sarap. Saan sila nagpira? Sa Goshen. Isang napakagandang lugar sa Egypt, sa Goshen. At ang lahat ng kapag-anakan ni Jose, tingin sa amin, sa kabila ng kahirapan, lahat ng kapag-anakan ni Jose ay masagana. Isipin mo, ang mundo ay nahihirap, pero si Jose nasa kasaganaan, at ang kanyang kapag-anakan ay nasa kasaganaan namin! Pagkasagitan ka ng kanyang ng Panginoon, ikaw ay nasa kasaganaan, at ang kapag-anakan ay nasa kasaganaan. Pansamantala, hindi matitikman ang kapag-anakan ng kasaganaan. Pansamantala, kasaganaan hindi mo natitikman. Tinis-tinis lang, likod-likod lang. But thank you God, matitikman ko. Noon ang pamilya ko, kaawa-awa at walang pagpapala, ang tingin nila sa akin pabayaan. Ngayon ang pamilya ko, kagagaling lang ng kanyang ko. Galing kami ng mga panagas, kabili na day-day. Ang tingin naman ng marami, mga panalo kami. At kami nagpapakasahan sa alaman. Hindi mo maintindihan ang mundo. Kung sakali mga nanadala na sila ngayon, kumaya lang pinaghirapan mo. Amen! Wala kang pupuntahan. Magamit kami ng hotel na pagkamahal-mahal ang bayad sa isang araw na hindi kami nagbayad. May tao pa rin pa rito. Konting tiis lang sa paglilipod mo kay Kristo. Isang araw mararanasan mo kasaganaan pati ng pagbigay. Amin ko pa. Tiis-tiis lang. Ganyan din ang magbubulang panahon eh. Sige, bigyan na lang tayo sa political person sa sagrado, maraming nasa mga kasaganaan. Maraming natin si Jose. Kasi na nakatira sa Jose. I will provide for you there. Because five years of family are still back. Otherwise, in your husband and all, belong to you, will become the senior. Nakikinig po ako tayo. Tuloy natin ang pagbasa pa. Tuloy pa mamapanate. Ayan, dito na tayo ha. And bring your father and your families back to me. I will give you the best of the land. Say it. The best of the land. I will give you the best of the land. I will give you the best of the land. Yung nangaamoy sa kanila, yung gusto nilang patayin, yung pinakulong nila, ginaman nilang nalipin, binibigay sa kanila ang best of the land. Hello? Ulitin ko ulit. Nung ako'y naglilipod at ang pamilya ko'y walang kinakain, ang sinasabi nila sa akin, pabayaan.
nakamoy naglilipod at ang pamilya may nalalagaan na ang sinasabi nila sa amin ay nagpapasasa amin, wala kami pupunta. Pero hindi na mahalaga ang kasabihin nila. Ang mahalaga, pinapagpala tayo ng isa pagkailangan. Noon, nagtitingin sa buo sa mga sapatos na butas, mga sapatos na segundahan, damit, pantalon na segundahan, lahat po ng segundahan. Balita mo, those things are wrong. Ikaw, pagpapalit. Pagkang sabi naman ng iba, kayo lang naman po ang pinapagpala, ang iba hindi naman pinapagpala eh. Mali! Lahat ng sabunan sa Diyos ay pagpapalit! Tinetext na kaagad ako kailan mo na kayo babalik. Ay, mas mapalag na yung main church kasi palagi ako nandirito. Amen! Ang kinakainangan lang ng main church, isa ka buhay ang tamaan! Amen! Ay, alam mo naman, mabilan yung preaching ko ng dadaan sa Friday. Ay, love it! Because they come, it is a Thanksgiving day. No, it is a discipleship day. Kaya alam ko talaga mabigat talaga. Pagdating ko, pinasiras ko lahat ng mga kasama ko eh. Isip ko, 5 bucks kami ng travel. Kaya lang yun. Kumain kayo ng maayos, binisan lang ninyo. Kayo, kumakain kayo, biyakap na. Tubig, tubig. Ay, kung after anniversary na wala ka,
Pahala ka sa buhay mo. Hindi ka na kasalanan yun. Dahil hindi yun ang prophecy. Ang prophecy, hindi mo ay natin anniversary. Malakas ang kapangyarihan ng Panginoon. At ang prophecy, before ay natin anniversary. Kaya hindi pagpapala ng Panginoon. Amen po ba? E tawa mo po rito. E kaya nga si Jesus, sabi niya, pinasunod namin eh. Eh hindi po tapos eh, meron kami family reunion eh. Eh family bonding kami eh. Sunod ka na rito kasi kahit isang araw lang, mapinuhin mga kamagandangan natin dito. Hindi. Patalo. Pinispiti na ka. Bigas na pa, di ba? Sige na, kahit na isang araw lang, mapinuhin mga kamagandangan natin. Mapinakilala siya. Yan, mga kapatid. Yan, ako po yan. Nakating sa lunga niya. Nakapatid na. Eh, isang lang mangyari yun eh. Hindi nga nakilala yung lunga niya. Hindi makilala yan. Kaya pamangkin mo yan, sabi-sabi. Kaya, wow mo yan. Alam mo, magkakatalikot. Tingin na talikot naman ako. Amin po ba? Ano ang prophecy before natal anniversary? Malakas na kapangyarihan. Ano ang prophecy before natal anniversary? Magpapala, great blessings at great promotions. At pag hindi mo naranasan yan, hindi mo kasalanan niya, kasalanan mo yan. Kaya pagsabihan lahat ng mga keko-keko at koka-koka, tapusin mo na yan. Kung ano na ipalim mo sa LB mo, eh, ikaw, paano, mag-rebel ka na. Wala ka na kahit hindi, wala ka na. Hindi na marunong makinig. Pero na mag-aral na. Papadala nga ng pastor ng kotse pula. Ako bibigyan ng pastor ng kotse pula sa sakupuha ng kotse pula. E di saan pa? Sa tindahan ng kotse, lang naman sa tindahan ng putas. Pag-brutas sa putas, sa putas na binigilin naman. Pero sa tindahan ng kotse, sa kotse pinigil, sa tindahan ng kotse binigil, sa mga car dealer, di ba? Tama ba ako? Receive His servant to the Lord of Jesus. Para pag tinatras tayo ng Diyos, inaangat tayo ng Diyos, pinapayaman tayo ng Diyos, nasa harapan na tayo, kinakamayan na tayo ng mga tao, nasa paligid na tayo, ay marami na kang paligid sa atin, palagi na tayo sa harapan na nag-exhort, nagpapakalag na tututin na tayo, hindi na palagi ng ulo natin. Tapos na palagi na lang ang puso mo, hindi yung ulo. Si paglalaki yung ulo mo, kikis-kis-kis-kis ka, kis-kis-kis-kis, kikis-kis-kis-kis. Kasi lumaki na yung ulo mo eh. Pero pag lumaki yung puso mo, maganda. Amen mo ba? Pero lumaki yung puso mo, hindi yung ulo. Pag nakikita ka sa lingin mo, nasa harap ako na, kinakamayan ka na ng mga tao, iba na yung nilipro, iba na nasunutan mo, tumutugtog ka na, umahalag ka na, iba ka na eh, iba na ang position mo eh. You are already somebody. No? People are under you, dapat lumalaki mo gusto mo. Kasi pag lumalaki mo, space, FBFB, pos. Walang place. Di ba? Yan. Ang pwede. I-advert nyo kayo, Jay. Pag na-advert ako, i-advert na naman nyo kayo, Jay. Pag itag ko ulit, i-advert nyo eh. Pag hindi na naman, itag na naman itag ko, i-advert nyo eh. Wala ka tapos sa, di ba pwede yung friend ko kayo meron? Isa lang, gusto ko sabihin sa lahat, kung bakit ito narinig, kayo ay nakatakda ng mamuna! Kayo ay nakatakda! Mapapakita ang mga naranasan mo sa buhay ko. Forget it!
Joseph did experience great trials and persecutions, great attack of the enemy. Even his own siblings want to kill him. Pero hindi nagpatalo si Joseph. Sabihin mo sa katabi mo, tataas ang grade ko. Sabihin mo, tataas ang ranking ko. Makikilala ako. Sisigat ako, yayaman ako. At ito'y gawa ni Jesus. Sabihin mo, gawain ni Jesus.